Hi, Fire Signs, Aries, Leo, Sagittarius, welcome po sa ating channel. At ito inyong daily gabay reading for April 14, 2024. Please be reminded that this is channel reading po, so maaari kayo makarelate o hindi. Just take what resonates. Gamitin ang reading na ito bilang gabay lamang. Balik po kayo dito bukas para sa ating daily kabay reading. Please like, subscribe, and click bell button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Para po sa gusto magpa-reading, maaari nyo po makuha link Nasa description box po ito. Message nyo lang po ako sa messenger. Maraming maraming salamat po. Spirits Guide, mga ganap po sa araw na ito, ngayong April 14, 2024, para po kay Aris Leon Sagittarius. Spirits Guide, mga mansahe po para kay Aris Leon Sagittarius ngayong April 14, 2024. Okay, Aries, Leo, Sagittarius, ngayong April 14, 2024. May nakita ko dito na nagka-receive kayo ng blessings. Mm-hmm. Nagka-receive kayo ng blessings, clarity. Ah. Uh, nagkaroon na hope and healing. May nakita pala ako dito na nagkaroon ng meeting, reunion. Pwedeng nag-attend kayo ng special event. Celebration, party. mm tapos nakikita ko dito na naka-receive kayo ng blessings, clarity, hope and healing. Humingi kayo ng guidance. Nakikita ko dito na some of you nagre-research sa Google para may magkaroon ng clarity or kaalaman. And marami kayong ideas ngayon, thoughts iniisip. And ayun. Uh Nakikita ko dito na may nagbigay sa inyo ng regalo or kayo yung nagbigay ng regalo. Pwede regalo ito or tulong. Mm, ina, nagkaroon din dito, pinapamper mo yung sarili mo like nag-asikaso kayo sa inyong, ano, nag-asikaso kayo sa inyong sarili. Nagkaroon ng self-care. Like for example, nagpa-massage kayo, nagpa Putol ng buhok, nagpaganda ng buhok, nagbili ng, na. bumili kayo ng damit, sapatos. Mm -mm. Nakikita ko dito na naka-receive kayo ng grace, abundance, and unconditional love. Na very charming. May nagsabi sa inyo na very charming kayo. Mm -mm. And naghatid ito ng happiness sa inyo, nagkaroon ng pleasure. Okay? And pwede din ha, na may naka-receive kayo ng rewards, rewards, compliment, awards, and recognition nakilala kayo. Okay? And a message for you, mag-ingat po daw kayo kasi may temptation po dito, lalo na sa mga may asawa at may relasyon na dito. Kasi nakita ko dito na may love affair. Temptation, this is temptation po. So, ang sabi po dito na beware love affairs at work, rarely and well. Don't lose your mind. Kung hindi kayo ito, may kausap kayo may sitwasyon na ganyan na love affair, pwede din sa partner nyo na nakuha mo ang energy niya. Okay? So, mag-ingat po kayo. This is temptation po, ha? Huh? Love affair. So, kung pwede, ingatan nyo po. Okay. Pwede din na kayo o na nagkaroon tayong temptation dito and ang sabi ko ng card dito na kailangan yung kilalanin yung yung tao, yung bagong energy na ito na kung totoo ba siyang single. Baka nakapasok kayo sa isang third party situation. Okay, check nyo po. And may mensahe dito na moving up. Career is on the rise, new offers and opportunities, salary increase, go to the next level. So, clean nyo ito. Ang ganda nito. Oo. Level up, level up ito sa finances nyo and career. Maraming offers, maraming opportunity, and nagkaroon ng salary increase. So, claim nyo to. So, this is the clarification of your card here na may rewards. May nagganap na rewards, blessings, nakatanggap kayo ng blessings, tulong, regalo. So, claim nyo to ha, Aries, Leo, Sagittarius. Ano po ang energy ni Aries Leon sa Sagittarius ngayong araw na ito, April 14, 2024? Hmm. I think isa lang 'to. Guys, career and money po ni, ni Aris Leon Sagittarius ngayong April 14, twenty four. So career and money po clarification. Aries, Leo, and Sagittarius. Spirit's Guide, Love, Life, Self-Love, Partnership, and Romance, the Aries, Leo, Sagittarius, kayo, April 14, 2024. Okay, by the way, uh, Iris Leo and please visit our channel po. Scroll down nyo yung po. Andun po yung April 2024 monthly kabay reading sa mga hindi pa nakapanood. April 2024 monthly kabay reading, April 1 to 15, 2024. And career and money uh, for April 2024. So check nyo po yung kasi may karagdagang mensahe po doon na magsilbing gabay po sa inyo. And by the way, uh, open na po yung schedule natin for booking para po sa gustong magpa-personal reading. hmm Para po sa gustong magpa-personal reading, e-check nyo po yung video ngayon. Sa baba niyan, may description box at may nakapost na link. I-click nyo po yan and message me sa messenger for inquiry and for booking. Maraming maraming salamat po. Ngayong araw na ito, April 14, 2024, para po kay Aris, Leon, Sagittarius, may nakita ko dito na wala kayong pahinga. Ayaw mo rin magpahinga. Wala kang tulog, ayaw mo rin matulog. Kasi may sitwasyon dyan na Oo, nasa sitwasyon ka na hindi ka kampante, nagtatago ka instead of facing the reality, hinayaan mo ang tao na saktan ka. Hmm. So, ayun. This is restlessness, avoiding self-reflection. So, kung pwede po, magkaroon ng time for reflection. Kasi kailangan yan para magkaroon ng solusyon sa inyong pinoproblema ngayon. Okay? So, ayun. And ano pa? Okay. eh uh, hmm, yung inaalala mo yung nangyari sa past yung some of you na iniisip ngayon, ng example to ha, some of you na iniisip nyo ngayon na mas better pa yung past kaysa ngayon present. Ganon. Tapos may an un unhealthy kayong att attachment sa nakaraan. Hindi ka makapag-move on kasi gusto mo eh, gusto mo bumalik, gusto mo yung nangyari sa past kaysa ngayon. Pwede rin may unexpected visitor po kayo ngayon na, na naalala nyo ang nakaraan. Kaya nga na nahirapan kayo sa pag-move on kasi mas gusto mo yung memories noon. So, yung advice po dito na let the memories rest kasi naka, nakatira ka na sa present po para sa future. So, give chance to yourself, ha? Natumira sa present po. Kailangan yung i-let go na yung past po. Okay? So, try to live in the present and move on para sa future nyo po. Wag niyong hayaan na magkaroon ng stagnation po. Okay, so sa career and money niyo po, Aris Leo Sagittarius, nakikita ko dito na nagkaroon ng generosity and your sharing resources po. Kasi may nakita naman ako dito ang tagumpay. ba? Diba? May nakita tayo ang tagumpay dito, success, rewards. Hmm. Nagbigay ng tulong. So this is the clarification of your cards here na Pwedeng kayo ang nagbigay ng tulong sa kapwa nyo or kayo ang nakareceive ng tulong. Pwedeng tulong ha or regalo. Rewards. Ito oh, moving up. Career is on the rise, new offers, opportunities, nakareceive kayo. And this is salary increase. So, ito yun. This is the clarification po na next, nag-lux level na kayo. So this is generosity, sharing resources. Hindi kayo madamot po. Ilan sa inyo ayaw magtanggap ng tulong o give kasi feeling mo obligado mo ring magbigay sa kanila. May iba, uh, may iba kasi tao na mahiling magbigay ng ng regalo, tulong kasi diyan sila masaya. Kasi tama nga naman, 'di ba? Sabi ko sa inyo sa araw-araw na kung nagkaroon kayo nakareceive kayo ng blessing, si acknowledge nyo and celebrate nyo. Kung may sobra, magbigay kayo sa kapwa nyo. Yung sa mga taong nangangailangan. Kasi ang ating Panginoon, the universe na nagbibigay ito ng blessings na sobra para makapag-share ka sa iba. Kasi ikaw yung tool eh. Ikaw yung way na para makapagbigay ka ng tulong sa kapwa mo. Ganoon. Kaya yan yung ang rason niya. Nakareceive kayo ng sobra-sobrang blessings. And importante talaga na magbigay kayo ng acknowledgement and celebration. Para tuloy-tuloy yung energy. Pag-invite sa mga blessings na para sa inyo. Aris Leon Sagittarius. Yan yung ibig sabihin po niyan. Sa mga hindi pa nakaalam. Oo. Ah... Uh, hindi ako magsasawa. Hindi kami magsasawa na i-share sa iyo yan, yung kaalaman. Kasi, ano, eh, natutuwa yung si universe at eh, natutuwa si God pag may ganap na ganyan. Na natutuwa kayo sa mga na-receive na na niyong blessings kasi you deserved it naman. Deserve niyo po ito, na matanggap itong blessings nito, ito, itong pangyayaring ito. So, kung naka-receive kayo ng regalo, tulong, awards, compliment, oo, give back kung kaya mo o may sobra ka. Kung magiging komportable ka sa pagtanggap ng tulong, mas maraming kasaganaan ang tataloy sa inyong buhay. May marireceive kang malaking pera po. So this is the clarification talaga sa inyong card here and here. Na may marireceive kang malaking pera ngayon, pwede rin return investment. Ito ay parating na or dumating na sa araw nito. And nakikita ko talaga dito ang happiness. So, this is the clarification of your cards here. Nagkaroon ng happiness sa mga pangyayari. This card asks you to consider helping someone at work also. Oh, hindi lang ito kaperahan eh. Hindi lang ito tulong eh. Uh, tulong na kaperahan gamit. Kundi, kaalaman din. Kasi binigay blessings yun eh. Nagkaroon kayo ng... Uh, 'di ba? Marami kang ideas, thoughts, clarity, marami kang ideas eh talino. So share mo sa kapwa mo, that is a blessing. Share mo yung blessings and receive mo sa kapwa mo na kailangan ng tulong. Hmm. Okay? Nagkaroon ng pagkakaisa, nagkaroon ng sharing of resources, nagkaroon ng generosity. Ang ganda. And, ah uh, Okay, some of you worried eh, some of you worried sa kaperahan, trabaho, kaya, ayun, dumating itong pera na ito, mm, parating or dumating na. Mm -mm. So, mabibigyan na ito ng solusyon kasi it might be kahapon na problema kayo sa kaperahan, sa trabaho, and ngayon dumating na ito, itong malaking pera, itong tulong, kasi naging problema ka. Mm, na stress ka rin sa so and some of you na stress sa sobrang trabaho sa sobrang daming demand pwedeng demand ng kliyente demand ng customer by project mm, busy kayo ngayon okay Aries Leo Sagittarius so this is very good itong itong na-receive ninyong tulong or kayo ang nagbigay ng tulong para ma-solve yung problema ng kapwa nyo ang sarap sa feeling niyan Nag-share kayo. Lalo na't ideas, talino. Na may natutunan yung tao sa inyo. Naku, ang laking blessings niyan. Aris, Leyo, Sagittarius. Matutuwa, matutuwa talaga si God sa inyo. Mm, kasi hindi kayo madamot. Mm. So, this is a clarification, ha? That you are receiving uh, support nagkaroon ng hope and healing, right? Kasi nabigyan ng tulong eh, na, nabigyan ng solusyon. Hmm. It might be naka-receive din kayo ng literal na bulaklak, bouquet of flowers. Kasi may nag-compliment sa inyo, nakatanggap kayo ng rewards, awards, pwede din na may maniligaw. So, sa career and money mo tatayo ha. Uh, okay. So, kailangan ng pagbalanse sa kaperahan dito, ha? Kung dumating na ito sa araw ito or parating pa, kailangan po daw ng pagbalanse. Para hindi na po daw kayo mamoblema. Like nangyari nung nakaraang araw, na mamoblema kayo. So, save po. Okay? So, accept this good news. Itong pag-move up nyo, moving up salary increase, career is on the rise. So congratulations sa mga nag-take ng action dyan. Kasi may resulta. Sa mga hindi pa nag-take ng action, take ang action kayo. Mm Huwag -hmm. kayong matakot, huwag kayong mapanginaan ng loob. Kailangan iset nyo ang inyong sarili na handa, na maging handa. Mm -hmm. Kasi huwag kayong matakot sa challenges ha? Kasi ang challenges, ang karugtong niyan, success kung yan ay haharapin mo ng buong buo in positive way. Hindi yon magkakaroon ng self-pity, mag-attract ka ng negativity kasi yan yun talaga yung ma-attract nyo. Sige kayo. <laughs> okay, so positive affirmation po. Yung lagi kong sinasabi sa inyo na positive affirmation. Mm. Life, self-love, partnership, and romance ni Iris Leo and Sagittarius. Uh, may nakita ko dito ang disappointment. Uh, may nakita kong disappointment, repressed emotion, uh, nagkaroon ng blockages, and you felt empty. Bakit naman? Anong nangyari? Aris Leon, Sagittarius. Hmm. Mm. Hmm, huh? ha? Okay. Aris Leon, Sagittarius, nakikita ko dito na may uh, pakakailangan po. Ah, oh, baka kailangan po na magpa-check up kayo sa doktor or may issue ka sa dito na fertility issue. So, kung may kakilala kayong buntis ngayon or kayo kung kayo po ay buntis or may kakilala kayong buntis na nagsumbong sa inyo, uh, kung pwede ka usapin po na magpa-check up po ng maaga sa OB-GYN. Kasi may nakikita ko dito na kailangan ng pag-iingat. Okay? Kasi may issue dito eh. So, yon And may nakita ko dito na you felt exhausted. Kasi maraming demand yung kasamahan mo dyan. Pwedeng partner mo. Kaya umiwas sa. Umiwas muna sa kanya. Na nag, kasi siya yung dahilan na nagkaroon kayo ng stress. Na you felt empty eh. May sabi rin dito na naghihinayang ka sa na-invest mo sa work o sa love life. May insecurity ako nakita dito at doubt at kalungkutan. Kaya hindi kita masisisi na hindi ka madaling magbigay ng trust sa isang tao kasi may nangyari noon na nagbigay ka ng full trust sa isang tao at niloko ka. Kaya hindi kita masisisi na naging guarded ka. Na nahihirapan ka sa pagtanggap ng Yung nahirapan ka sa magbigay ng tiwala sa isang tao Pero give chance naman Give chance to yourself po Na magkaroon ng healing Kasi hindi naman lahat ng tao na masama So observe kayo Oo, kailangan nyo magiging sigurado eh Observe muna kayo Bago mag-judge ka na or pwede din naalala mo yung taong uh, uh, naalala mo ang tao sa nakaraan na na nagdulot ng nagbigay ng trauma sa iyo so this card asks you to guard your heart trust your intuition kilalanin niyo po muna yung mga tao dyan na bagong tao pwedeng maniligaw kung partner mo ito kung pwede, iwasan mo muna para hindi sasabog. So yun na, take care of yourself. Take care of your health. Kung may nararamdaman kayo na hindi maganda, pa up. Kung lalo na sa mga buntis dyan, kahit kasamahan mo yan na buntis, so sabihan mo magpa up sa bubikay ni kung kailangan talaga. Kasi at the end of the day, kayo lang naman yung mag-decide yan eh. Oo, kung, kasi buhay nyo yan. Okay. And nakikita ko dito another card na nagkaroon ng generosity. Wow. Ang daming na-receive niyong blessings sa nagkaroon ng generosity nagbigayan. Nagbigayan. Okay, ah uh, nakikita ko dito na kayo po ay practical, mahusay sa buhay. Mhm. -mm at maparaan, at mapasuporta, you have abundant in life. Sa mga marilasyon sa buhay mag-asawa, nakikita ko dito na maalaga kayo, or ang inyong partner, maasahan din. Tapos sabi po ng card dito na magtiwala po daw kayo sa inyong relasyon na magbuo kayo ng lasting partnership. So this is all about fertility. This is all about motherhood. And, may nakita ko dito na mag-start kayo ng family. Mm, some of you. Tapos, gusto nyo mabuntis. O, oh, magpa-check up kayo. Magpa-check up kayo sa bigay Tapos, kung sa buntis naman dito, kailangan nyo magpa-check up kung hindi na maganda ang inyong pakiramdam. And may concern kayo, eh, it might be uh, this is your energy na motherhood or it might be na may influence itong babaeng ito na ma na mother Oo, uh, may malaki siyang influence sa inyo ngayon okay na isang mother figure malaking influence po okay oh, um, may nagsabi sa akin na may single mother dito na pumasok sa third party. So, mag-ingat kayo, ha? Hmm. Kung gusto nyo mag magkaroon ng relasyon, oh, mag-manifest kayo, hingin nyo kay God. Kailangan talaga ng mahabang pasensya niyan. Tapos, mag kayo ng sign. Hmm. Gabay. Kung siya na ba talaga. Okay? Kasi kung mag-go ka nito sa love affair, itong temptation na ito na may karelasyon ka, or single mom ka, or single parent ka, um, baka, ano eh, ah uh, malagay ka sa danger, trouble. Um, alamin niyo muna kung totoo bang single ito na wala ng connection, wala ng commitment. Ganon. So, ayun ha, this is general reading po. Kung naka kayo, comment down. Kung hindi kayo naka-resonate, ibigay niyo po sa iba. Kasi general reading po ito. Or it might be, may concern kayo, you felt empty, kasi may concern regarding sa temptation na may, na, may nagkaroon ng love affair sa trabaho. hmm So, ang sabi dito, na don't lose your mind. Huwag kayong matempt. Okay? Kung gusto niyo magkaroon ng partner, then manifest. Hingin niyo ko kay God. Pero make it sure na ready na kayo. Baka hindi kayo ready na hindi pa kayo nakalat go sa past love niyo. Tapos gusto niyo na na pumasok sa ano, sa panibagong relasyon. Pero nasan niyo yun naman yung desisyon eh kasi buhay niyo 'yan. Kahit si God hindi yan magi-interfere sa inyong uh, decision. Kasi mm, um, kasi kung matuto kang maghintay, mm, kung kausapin mo siya, kausapin mo siya na, God, I am ready. Gusto ko sana magkaroon ng karelasyon na sana this time na yung bigay niyo po o yung bigay niyong tao na para sa akin na mahalin ako habang buhay, na alagaan ako habang buhay, and I am, ano, ay I, I promise na ko rin siya at the same time na magbago ako kasi matured enough na ako. Ayun, i-prove nyo, at, i oh, i -prove nyo sa sarili nyo at kay God na matured enough na kayo para ibigay niya ito. Mm, na interested yung makikita na talaga na interested na kayo nagbago na kayo na handa na kayo mm. okay So, ayun. Aha. So, yun ha. Lagaan nyo nyo sarili. Huwag kayong ma uh, madis, uh, madistract sa temptation. Okay. Love message para sa mga single dito. So, stand up for yourself. Huwag niyong hintayin na may tao pang mag-fix sa inyo. Fix yourself. Kaya mo yan. Kasi kung gagawin mo yan na ikaw mismo ang mag-take ng action, may madiscover ka sa inyong sarili. Mas makilala mo ang inyong sarili. love message po para sa mga may relasyon, you begin to feel your heart beat faster when you are close. So in love to all, sa mga may relasyon dyan, love na in love kayo. Okay, so wisdom message is let go of others' thoughts and opi opinions. It is time to embrace who you really are. So this is the connection of your cards here. nakilalanin Ang inyong sarili, magkaroon ng discovery. Okay, transition. Pagbabago po ito. So this is the clarification of your card here, transition. Which part of your life is or maybe going through a transition? Maybe you are changing relationships, careers, or cities. Naglipat, nagrelocation. Whatever it is, the this card signaling that you are ready to make the change. So this is the co-signal na ready ka na sa changes. So, handa ka na. Some of you sa mga single dito, handa na kayo na magkaroon ng relasyon. Which is, agree naman. Hmm, Sumang-ayon ang universe sa inyo. Na handa na kayo. And, okay, message for... Message from Archangel Book v. it is time to fly, listen to your intuition. So, connect to your intuition. So, kung, paano kayo mag-connect sa inyong intuition, grounding, magpakayo sa lupa, Diyan lang sa bakuran nyo sa lapas po. Kung pwede ha, kung pwede po. Tapos, kasi si Earth ang magbabalansi sa inyong energy. Kung naguguluhan kayo, gawin nyo yan. Tapos siya yung mag si Earth po yung magbibigay ng pagbalanse sa inyong energy. And meditate, feel your breathing. Inhale, exhale, and appreciate the life. Oo, appreciate your life, yung breathing mo is life. Mm. Tapos, i-appreciate mo yung mga huni ng ibon, ingay ng aso, yung mga animals, ah uh, ingay ng mga dahon, sa mga puno. Kung pwede, walang, ano, maaga siya, maaga po yung early morning na walang masyadong ingay ng TV, radyo, sasakyan kasi nakatulong to sa inyo eh. Kung pwede ha, magpaa. Oo, kung pwede lang po. Tapos, kung ayaw nyo, take a long walk. Tapos, appreciate your surroundings. Connect to the nature. And, kung, kung ayaw nyo talaga, oh, mag-connect kayo sa inyong journal. Leave a question, then tuloy-tuloy na yan. That is your intuition. And meditate kayo. Tapos, leave a question, then kung may, may Anong tawag dito? May mag-response that is your intuition. Yun ha. So that is your reading for today, April 14, 2024 para po kay Aries, Leo, Sagittarius ngayong April 14, 2024. Okay, please like, subscribe, and click the button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat po.